yung si Guanzon, matanda na ako. Mas matagal na ako nagpa-practice. Ako ang tama, di ba? So, bigyan niyo ako ng respeto or something like that. But, tapos yung bata naman, para sa kanya, pareho lang tayo, di ba? It only tells us na yung parang minamaliit nyo yung services na binibigay namin. Hindi well compensated. Parang ang feeling nila, nagtanong lang ako bakit mo ako sinisingil? Ganer! Hello, mamas! Hello mga Doki! Yes, and welcome back to another episode of Usapang Dentista. Yes, and of course, on this episode, we will be discussing one of the K-dramas wherein the character have discussed certain general issues in the practice of dentistry. Di ba, Doki? So yung doktora. Talagang controversial kasi talagang dentista kasi doktora yung lead actress sa series na to, doktora. Sa Netflix nga pala, doktora. Yes, oo. Si Shin Mina. And ang ending niya kasi is that siya yung dentista and there are a lot of incidences doon sa K-drama mga dokis na nagdi-discuss, okay, tungkol sa practice ng mga dentista. At magre-react kami ni Dr. Brian kung ito ba talaga ay nangyayari or anong reaction namin sa mga ganitong incidences na nangyayari talaga sa mga dentista or kung hindi nga ba siya nangyayari at kwentong kotsero lang ang ginawa ng hometown cha-cha-cha. O, di ba? Ayan. Mga napanood mo ba yon, Doc Bry? Doktora, nakikisilip-silip lang ako pag may nanonood pero hindi ko sila totally natapos eh. Pero siguro this time, may time na para panoorin siya ngayon ng buo. Okay. So, mga dokis, yung Hometown Cha-Cha-Cha is a Korean drama na naging popular last year and ang bida sa kanya is Shin Mina at saka si Kim So-ho. Ayan. Okay. So, okay. However, nako mga dokis, alam nyo, I'm a K-drama addict for more than 20 years na. Hindi pa siya sikat na pinapanood ng marami. Ako ay addict na sa kanila. And, ha? Oo. So, Doc, marunong ka naman mag-Korean, mag-Hangul. Well, nakakaintindi ng konti. Wow! Pero, kasi nga, syempre, sa kakapanood mo, may mga terms ka nang natatandaan. Okay. Wala na bang Now, subtitles, doktora? ha? Wala na bang subtitles when you watch your Ay, hindi. series? Hindi. Akala ko Kasi wala na kailangan subtitles talaga eh. mag-aral ka ng hangul bago Ah, ka makapagsalita, di ba? Para maintindihan mo sila. Pero syempre, yung mga typical na word na kamsamida, kamao, yun, kinchana, yung mga ganon, nadidinig mo kasi lagi, di ba? So, however, mga mamams and papaps, we decided na Dr. Brian and ako personally, I don't really like the Hometown Cha-Cha-Cha kasi nga medyo naboboringan ako sa kanya and it may not be, the reaction or the feedback of a lot of K-drama addicts now. But if you've been a K-drama addict for such a long time, medyo discriminating ka na sa mga napapanood mo. Although, of course, si
Kim Sono. Alam mo na, napakagwapo kasing artista na lumabas sa startup. And syempre, nakakakilig siyang panoorin. But what is more interesting sa akin at saka kay Dr. Bry is yung depiction nila in the practice of dentistry, ano yung pinagdadaanan ng isang dentista sa pag Kanyang nagpa-practice practice nila. ito. Yes. And we will react to that. We will watch a certain portion of the video and then we will discuss it. Okay, so let's go ahead, Doc Bry, and let's watch this video. Okay, Doc Bry. Ayan. Anong comment mo dyan, Doc Bry, sa video 1? O yung napansin ko, anong pangalan ng lead actress? Kam Samida? Hanggang sa thank you. Nalilip mo, ang hirap kasi bigkasin. Shimina. Shimina. Ano maganda siya, no? Sobrang maganda siya. Oo, one of the prettiest, beautiful Korean actress. At saka matagal na siyang artista. Kaya pala. So ako naman, ang napansin ko kasi sa scene na to is talagang yung, napansin ko talaga, per bawat dentista, may kanya-kanya silang treatment plan. Hindi lagi pare-parehas ang treatment plan ng isang dentista sa isa pang dentista. Siguro dahil sa experience, dahil sa pinag-aralan, and dahil sa kung anong tingin nila mas makakabuti sa pasyente. Dahil nga naman lahat ng tao may iba't ibang treatment plan, lahat ng tao may point of view sa ang nakikita nila ang kaso, kaya iba-iba yung nakikita nila or binibase nila yung treatment nila. Pero para sa akin, hindi lang naging tama siguro na pagkapirahan yung pasyente. Oo na, siguro kailangan natin ng pera para sa ating practice and such dahil nga ito ay profession. Pero syempre, we always want to be fair and just sa ating mga pasyente. Kapag kasi hindi tayo fair sa mga pasyente natin, it always ends up a bad reputation sa ating mga dentista. Ikaw, Dr. Jean, anong naging reaction mo? Well, very controversial yan, mga mamaps and papaps, and of course sa mga dokies. Kasi nga, tama si Dr. Brian. Bawat dentista, may kanya-kanya silang opinion sa kung ano man yung nakikita nila sa pasyente nila. And that is why I don't encourage patient to do dentist shopping or hopping. Kasi minsan, may mga pasyente na ang ending pupunta sa isang dentista, tapos pupunta sa isang dentista na parehong kaso, tapos kino-compare. Maganda rin naman yon na you get a second opinion, but of course, minsan kasi pag masyado ka ng maraming pinupuntahan, you get more confused. Kasi nga, kanya-kanyang bawat dentista, although may standard yan na treatment, although yung mga recommendation nila or even price nila may be different. Now, ang comment ko lang dito sa part na to is kasi yung boss niya shouldn't be dictating to her associate what should be the treatment plan. Kasi at the end of the day, it is the discussion of the dentist and the patient. Yan yon. So, yan din yung isang concern recently, hindi lang sa sa Pilipinas, and as you can see, nakikita nyo naman na ang maganda dito sa Hometown Cha-Cha-Cha is kasi talagang nag-research sila. Malamang may kinausap silang dentista na if ano yung mga challenges and issues ng isang dental practitioner. At isa sa challenges, mga mamaps and papaps, is tatandaan nyo, kami, mga doktor din kami. We may not be a medical doctor, but we studied, a certain portion of medical subjects, okay? And that is why we are also called doctors, kasi nga, we are in the field of oral health. And studying dentistry is not cheap, it's not easy, including passing the board, plus yung specialization ng mga mamas papos na kinukuha nila. And that is why implantology is, yun yung paglalagay ng implant, ay isang parte ng specialization. Hindi siya mura, including the materials, mga mamaps and papaps. Ang danger lang kasi dyan is minsan kapag ang isang dentista, ang focus niya ay
kumita ng pera. Para bang yun yung pinapalabas kasi sa scene doon na parang pinipilit nung boss, nung colleague ni Shimina, okay? Instead na ito yung treatment, sana ni-recommend mo yung implants, okay? Because nga, implants, of course, will earn the clinic more money. Now, however, Shimina, yung kanyang character yata ang pangalan, Yun Hayajin, ayun. So, si Dr. Hayajin, ang feeling niya, implant is not an option. And that there are other treatment option bago mag-implant na pwede niyang gawin dun sa pasyente. And that she felt na it is just about income. Kaya she stood her ground. Now, yan mga mamaps and papaps, ang payo ko sa inyo, when you try to find a doki that will treat you, make sure na they care enough for you to recommend a treatment na it is not all about just earning, but to recommend the treatment that is really ideal and conservative as much as possible, in my opinion, for your case. Kasi, alam mo na, hindi naman lahat ng dentista o lahat ng doktor, lahat ng profesyon, mga mamaps and papaps, may mga bad apple yan. Hindi naman kami perpekto kasi mga tao lang kami. And that is why you have to find the right doki na mag-aalaga sa inyo. Na Can I hindi add something, na, Doktora? ha? Can I add something, Doktora? Sa Sure, sinasabi? sure. Go ahead. Yeah, I also realized na para sa akin, it's a fiction yung dinedepict ng story ngayon. Kasi usually, sa practice, di ba, we always compromise with the other doctor. Di ba? They said two heads are better than one. So malamang kung in a real situation, a dental situation na ganun, malamang yung dalawang dentista nun, they will already, kumbaga, magbibigay sila ng suggestion para ma-improve lalo yung original treatment plan na binigay nung original na nung first dentist na nag-asikaso. Syempre hindi naman pwede basta-basta yung isang dentista magbabat in ng kanyang treatment plan kung ang original doctor niya ay nagbigay na ng treatment plan sa kanya. Ayan. Yan mga dokis, actually magkakaroon kami ng episode wherein kami ay magtutuggali ni Dr. Brian regarding sa mga issue na ganyan. Kasi precisely para sa akin, halimbawa kung magkasama kami ni Dr. Brian sa clinic, one, hindi mo dapat ginagawa na makikialam ka sa treatment ng ibang colleague mo o kadoki mo. Bastos yun para sa akin. Okay? Second is that para sa akin, you try to find the best treatment for your patient na in terms of yung capacity niya to pay, yung kanyang health, maraming factors yan. And the last thing that any doki should consider as a recommendation is in the goal na para kumita sila. And I think yun yung pinaglalaban ng main character dito. And I actually agree with what she was trying to prove herself na kahit na mas matanda yung doki. Kasi nangyayari yan, Doc Bray, sa in any profession. Oo, di ba parin yung katulad ng recent na problema sa Comelec, di ba? Kaya yung kumbaga, yung si Guanzon, matanda na ako, mas matagal na ako nagpa-practice, ako ang tama, di ba? So, bigyan niyo ako ng respeto or something like that. But, tapos yung bata naman, para sa kanya, pareho lang tayo, di ba? It's like kami, mga dokis, mamaps, and papaps ni Dr. Brian. Okay, I have 30 years in practice na. Si Dr. Brian, as you can see, is still young. So, but it doesn't necessarily mean na he will just bow down to me if I don't agree with this treatment. Di ba? So, parang ganun yun eh. Hindi porket na ano ka, ikaw lang ang tama, 'di ba? So, that is why nga mga mamaps and papaps, ang pinaka takeaway dapat sa inyo diyan is that find a doki na magti-treat sa inyo na may pag-aalaga sa inyo. Na it is not just business for them. So that they will recommend a treatment kasi yung implant, 'di ba, Doc Brian,
is really an option. Hindi naman, in fairness dun sa boss nung character ni Shimina, hindi naman siya nagre-recommend ng treatment na hindi totoo. I mean, pwede naman ding i-apply yun dun sa case na yon. Kaya lang, sa assessment ni Shimina is that hindi pa dapat i-recommend. Parang ganon. So, it is a matter of difference of opinion. And the question now is the intention of the boss, whether she's recommending that treatment because it is really an option now or it is because of earning more money. Alam mo yon. So, yan yon. And para naman sa mga dokis, ang payo ko lang is that, of course, take care of your patient. Treat them like you're treating your loved ones or you're treating yourself. Ayan. So, okay, second video naman tayo, Doc Bry. Let's watch. Okay. So, ayan, Doc Bry. Okay, pagka ikaw ba, na-experience mo ba na tendency yung mga pasyente, yung mga halimbawa attend ka na party o ano, biglang tatanungin ka ng pag nalaman nilang dentista ka, nagtatanong ng mga free dental advice sa'yo. Doktora, honestly, meron na akong mga ganyang incidents eh. Actually, I tried to save a life once. Funny lang to story to actually. Okay. So, kwento ko na lang kasi dito na naman tayo. So, ang kwento natin is nasa airplane ako. Actually, sa airplane pala, pag pala mahaba ang trip mo, nagbibigay sila ng drinks, di ba? Mga beer, wine, vodka, etc. din. So, and then, habang nasa plane ako, dahil nga first time ko sumakay ng plane na may mahabang trip na kaya ka pwede uminom. Uminom ako ng siguro mga 4 na beer. So, what I knew na parang pala, pag uminom ka pala ng beer sa airplane, so pag inom ka ng isang beer, it equals to 2 beers already. So, if I drank 4 beers, it means I drank 8 beers already. The higher the altitude, mas madali ka daw malasing. So, continue to the story. Ito na yung kalokohan moment ko. Sa kalagitnaan nung trip nung plane trip ko, parang nag-intercom yung parang pilot na parang attention, is there a doctor in the plane? Ganyan. So ako naman, tayo naman ako bigla. I'm a doctor. So lasing-lasing ako nito, tapos punta ako sa harap, ganyan. Tapos noon, inasikaso ko yung tao kasi meron daw, hina-high blood siya while sa trip namin. So yun nga, nag-recline ako ng chair, nag-recline ako ng cold compress, parang inasikaso ko siya mabuti. And then the whole plane started clapping to me kasi nga I was able to save that woman's life during that plane. Ito yung nakakahiyang part. So pag-upo ko, bigla, ang bata-bata niyo pa pala, no? Tapos doktor na kayo. So, parang tatanong nila, anong klaseng doktor ka? So parang sobrang taranta ko kasi nga, syempre, biglang pa yung sabihin na dentista ako at that moment, baka di sila maniwala sa akin. Ang sinabi ko, gynecologist po pala ako. Tapos po, no, yung mga tao, they started to ask me a lot of things about sa peacock. Kaya, doktora, sobrang nakakaya. Ang funny lang doon is yung kasama mo kasi nurse din. So, lalo na reinforce na doktora. Ito ka pala yung nurse na kasama ko. Ganyan. Parang, oo, doktor nga talaga siya. Ganyan. So, yun, doktora. Pero, bottom line, I was able to save a life nung nandun ako. Ayun lang. Pero to answer your story, I get a lot of people who ask parang dental consultations. Kahit yung lang, alam niyo sa CR pa lang, parang bilay ko corner na dentista ho pala ako kayo. Ano po bang, pwede po bang tignan tong ngipin ko? Bigla silang nganga para ipasilip nila sa bibig mo. Ano yung problema? Parang, pwede po bang pumunta na lang po kayo sa clinic ko para mas ma-check po natin? Hindi ko naman po kayo pwedeng sabihan ng advice right now kasi hindi ko naman po totally nakikita yung ipin niyo. Ayun, doktora, kayo ba? Ano mo ma-experience yung ganyan? Well, kaya nga mga mamaps and papaps, we created the Do Watch episode 1 and episode 2 of our season 2 wherein we answer a lot of the questions that we receive from mamaps and papaps about dentistry na normally
ginugoogle nila or instead of going to the dentist. One on the episode itself, ang mako-comment ko doon is, of course, as a dental practitioner, and we took an oath that we will take care and be of service of those who needs us. So, of course, automatic yan, that if we can do help, we should help. Okay? And not necessarily na kailangan may monetary compensation, especially kung emergency. Okay? Now, however, dun sa kwento ni Doc Brian, delikado yon kasi kasi hindi naman siya medical doctor. At kung na-stroke yon, baka instead na palakpak ang matanggap niya, mademanda siya. Okay, buti na lang, the patient, did well. Kasi nga naman, mga mamaps and papaps, as I've mentioned, dentists also do have a certain level of medical background because we do experience certain situation that we should know how to handle if just in case medical emergency happen during a dental treatment. And it is very important that we understand the medical history in relation to what we are doing to the patient. Okay? At the end of the day, yes, maraming nagtatanong. At yun lang, mga mamaps and papaps, wala naman, we don't mind if you ask free dental tips from us or consultation. Kaya lang, minsan, nakakapagod para sa mga dentista o sa mga kadokis namin, including myself. Kasi, nag-aral kasi kami. So, kung lahat ipapalibre mo, and lalo na pagka nagpapakonsulta kayo talaga sa clinic namin, don't be surprised if you get charged. Because you are going there as a patient, and you are using our time, and you are using our facility in order to diagnose you well. So kahit wala pa kaming ginagawa, I hope you understand na pareho kami rin ng mga medical doctors na kailangan naming maningil ng consultation fee. Yan lang yung minsan kasi mga ibang mamaps and papaps, parang ang feeling nila, nagtanong lang ako bakit mo ako sinisingil? Ganer! Minsan lang, mas kita sa bulsa agad. Pero yun nga parang the time and effort we put ourselves to achieve what we are and where we are is hindi naman mababantayan ng simpleng thank you lang. Lahat ng bagay may compensation. And it's para sa akin, it's a big no-no na humingi ng discount sa services na ino-offer namin. Dahil it only tells us na parang minamaliit nyo yung services na binibigay namin. Hindi well compensated. Kumbaga para sa akin, you should compensate properly kung what is given to you, kung ano bigay po sa inyo. Kasi lahat ng ginagawa namin as doctors is always yung the best para sa mga pasyente namin. Yon. Okay. So, mga dokis at mga mamas and papaps, if you like this video, give us a thumbs up. Don't forget to hit that notification bell so that every time that we upload the video, you get to know it. And of course, do subscribe. Ayan. Kasi naman, libre naman yan. Ayan, para bang yung pag nanghingi kayo ng consultation sa amin na dahil nasa party tayo, libre yon. Hindi naman kami naniningil. So, ganun din dito. Hindi naman kami naniningil, i-click mo lang, tapos subscribe. Pero siyempre, Cora, huwag din nakakalimutan i-like at i-share sa mga friends and family nila yung ating video para mas marami naman makakaalam nitong usapan natin, di ba, Doktora? Correct. At mga mamaps and papaps, because we do not want to prolong this video too long, okay, magkaka-part 2 kami. So, we will proceed now on the next video na pinalabas sa Hometown Cha-Cha-Cha. Ayan. Ayan. Okay, Dr. Bry, it has something to do
na kung saan ay she was trying to make amends dun sa nangyari, wherein she was trying to market herself dun sa town na kung nasaan siya, and then she made a boo-boo. So now she's trying to make amends by bringing food and being part of the community. Ayan. So anong comment mo dyan or reaction mo dyan, Doc Bry? Ang reaction dyan is tama yung ginagawa niya. Tama yun na you be part of the community, you belong with. Siyempre, ang practice of dentistry, it always boils down if the people or your patients trust you. Kapag kaya kang i-trust or pag kaya mo nilang mapagkakatiwalaan ka, siyempre, mas madali sila or mas madali sa loob nilang magpa-treat sa'yo. Mas magandang loob na sa'yo dahil mapagkakatiwalaan ka. Kumbaga, nakikipagkilala ka sa community mo. Then yes, people will be easier para pumunta sa clinic mo at magpa-treat sa'yo. Ikaw, doktora, anong say mo about that? Okay, now, mga dokis, this is all about tinatawag nilang dental marketing. Okay, at para sa kaalaman ng mga mamaps and papaps, bawal kasi sa Pilipinas at sa mga ibang bansa na konserbatibo, hindi katulad sa Amerika, na pwedeng mag-advertise ng blatantly ang mga dentista. But when it comes here in the Philippines, it is not considered ethical when a doki does advertising. Okay? Kasi sinasabi nila, this is a respectable profession and it shouldn't look like na para kaming tindera na nagbebenta sa market, na pumunta kayo dito, eto discount, ayan, eto yung may 30 off, yung mga ganyan. Yung mga ganon. Oo. Bawal sa profesyon namin yan. Okay. Now, however, it is very critical na makilala ng dentista ang community niya. Kasi yun yung pinaka-immediate na market niya para mapuntahan siya at magkaroon siya ng business. Kasi at the end of the day, mga mamaps and papaps, ang dental practice, same as medical practice, is also a business. Diba? Kasi yan yung pinambubuhay namin sa sarili namin. So, wag naman sasama ang loob nyo pag naniningil kami. Kasi kailangan din namin kumain, mga mamaps and papaps. At hindi mura maging dentista. Hindi rin mura magpatayo ng dental clinic. Yan yung totoo dyan, mga mamaps and papaps. Kaya nga, napaka-importante na ma-appreciate ninyo kung bakit mahal minsan ang mga treatment, 'di ba? Kasi nagtataka ako, mga mamaps and papaps, nagbabayad kayo ng 800 pesos sa pagpapagupit ng buhok ninyo, may tip pa yung nagugupit, pero pag kami, sinabi namin 800 pesos ang pasta nyo, na nag-aral kami ng 6 na taon, na namatay kami para makapasa sa board exam, at nag-specialize pa yung iba, and yet nagagalit kayo kapag 800 pesos kasi yung ibang dentista dyan 300 lang. Diba? Ngayon, para sa akin, mga mamaps and papaps, at the end of the day, our charges is equivalent or even more to what we are giving you in service. At para sa akin, yun ang tutunay na ibig sabihin ng service sa pagiging dentista. Kumbaga sa ay hindi ka namin pinagkakakitaan. Ang ginagawa lang namin is we deserve the compensation, na that is why that is our charge. And you cannot compare the charge of one dentist to another dentist kasi minsan magkaiba sila ng level. Diba? Diba yun yun, Doc Brad? Sana, doktora, also, kaya madalas minsan may mga dentist na mas mahal ang charge than the other dentist. Kasi binabayaran mo, number 1, yung gamit nila, and number 2, yung finesse and skills nila. Siyempre, kasama yun sa packaging or sa na isang dentista na ako yung ginagamit niyang gamit. Siyempre, mahal yan. Mahal dahil gusto mo maganda yung quality. And siyempre, yung technique, kaya finesse yung trabaho. Walang mali-mali. Lahat maayos, lahat maganda. Tama ba, doktora?
Oh, basta mga mamaps and papaps, bawat dentista, iba-iba talaga minsan ang charges nila. Kasi depende talaga yan sa kung anong kalidad meron yung dentista. Katulad ako mga mamams and papaps, hindi talaga ako mura. Yun lang, period, thank you, bow. Kasi para sa akin, you are paying my talent as a dentist. Okay? Now, bukod pa sa kalidad ng mga gamit, but the talent, yung pinag-aralan. Alam nyo, mga mamaps and papaps, hindi madali na mag-improve sa sarili niya. And that is why yung marketing ay ini-introduce namin as a course or training sa DMD Center. Di ba, Dr. Brian? Well, doktora. Yes, kasi we need to be able to teach yung mga doctors how to market themselves properly sa market nila, 'di ba? Kasi kailangan kasi may communication. Bakit ka ba mahal? O bakit ba magaling ka? O mayabang ka lang ba? O sabihin nyo, naku, mayabang si Dr. Jean, feeling niya, galing-galing niya, ganer. So, yun yon, marketing yon. And that is why dun sa Hometown Cha-Cha-Cha, when she was trying to apologize. Kasi minsan, nakarelate ako ng konti doon eh. Talaga? Kasi minsan, OCD ako. Huwag mo akong bibigyan ng pagkain na hinawakan mo, 'di ba? Or something like that. Lalo na siya, galing kasi siya sa city. 'Di ba? Sa city practice, tapos bigla siyang dinala sa probinsya na iba ang lifestyle, 'di ba? So, in its essence, nahihirapan siyang to communicate properly sa market na 'yon. And it is a good thing na may humility ka kasi nga tao lang kami rin, 'di ba? Sometimes we misjudge the situation and we try to adapt to the current situation. Kaya nga mga mamaps and papaps, minsan talaga iba ang mga charges talaga, iba yung style, iba yung clinic, kasi nga maraming factors yan. And kaya mga dokis, I do advise na if you want to really understand proper marketing, ayan, di ba? Nag-a-advertise na si si Doc Tama G. naman, doktora eh. Tama naman. Oo. Please do visit DMD Center and try to enroll in our course with a mentor na homegrown na nakakaintindi sa marketing sa Pilipinas. And yan yung si Mr. Roche Ruiz. Doktora, Ayan. can I add something about that? Alam mo, para sa akin, na-appreciate ko kasi yung dental marketing. Kasi para sa akin, para siyang maliit na reminder or guidebook para, ano mo yun, to success eh. Lahat naman ng bagay, kailangan nilalagay mo ng hard work. Even yung dental marketing. Kaya nga, being aware or being informed about the proper techniques at mga tamang dapat gawin to market your practice would really help you boost your career. Syempre, hindi na, it's always na yung saying na it's not what you know, it's who you know, di ba? The more people you're able to connect to, the more people you're able to help. Tama ba, doktora? Okay. Kaya lang iba yung it's not what you know, it's who you know. May ibang masamang connotation. Pero ang kasi parang it's more para sa practice kasi natin is, or sabihin natin parehas ganun. It's about what you know and who you know. Let me rephrase my term, kumbaga. Okay ba yan? Okay, so let's go to the last video. At mga mamams and papaps, please do watch our part 2 for this episode. Okay, so mga mamams and papaps, thank you so much for staying with us while we react in Hometown Cha-Cha-Cha when it comes to dental practice. And please don't miss the next episode wherein we discuss another 3 episodes or scenes from Hometown Cha-Cha-Cha that shows what really happens in a dental practice, whether you are practicing in a city or in a hometown or anywhere else in the world. Yan. Tingnan nyo yung reaction namin dalawa ni Dr. Brian regarding dito. Ayan. So, mga mamas and papaps,
Don't forget to comment below if you do agree with what we said, especially yung mga dokis na nanonood kasi you know exactly what is happening in dental practice. Correct, Doc Brian? Alright, Doktora. Well, anyway, wanna cut this na. So, see you on the next episode. Bye-bye! Bye!